Hi guys. Hindi, hindi tayo nag-post. Sila nag-post. Ulit. Hi guys. Di ba po nag-ask kami kung pwede kayo magtanong sa amin? Ngayon na po namin sasagutin dito sa first vlog namin. First question. Galing kay Jeffrey Barotilla. Yes. Hey, Sir Jeff. Sino ang mas madaming ginagawang trabaho sa bahay at bakit? Siya. Kasi busy ako sa trabaho. Tsaka hindi lang kami nag-uusap minsan pag nag-work siya. Busy kami sa trabaho. Ay, busy ako sa trabaho. Kaya siya yung gumagawa sa gawaing bahay. Ako naglalabas. Ako nagluluto minsan kapag may time. Tapos minsan siya nag-iinit. Hindi siya nagluluto, nag-iinit lang. Tsaka kumakain. Yun. Nagwawales ng mama siya. Kasi halos buong oras ko sa trabaho. Ayun. Next. Next question. Siya pa din. Sir Jeff pa din. Sino mas bata? Si Efren Bata o si Megan Young? Support your answer. So, sino mas bata? Si Efren Bata daw o si Megan Young? Siyempre si Megan Siyempre Young. Siyempre si Megan Young. Ano ba, sir? Okay, next question. Next question. Angel Cruz. Angel. Ang tanong niya, sino ang mas malambing? Before, ako. Pero ngayon, mas siya. Mas siya yung malambing. Kasi nga wala akong time. Naka-focus kasi sa trabaho. So, siya yung parating naglalambing. Kaya siya yung mas malambing. Thank you. Wow. Next. Kay Nicole Santo Domingo. Secret sa relationship nyo. Ano yung secret sa relationship? Secret? Parang sobrang public naman yung relationship namin. Pero... Secret? Wala kami secret. Secret? Wala kami masyadong wala. Secret. Wala gano'n. So walaan siya. Ay, baka ibig sabihin niya, secret ba? Para mag-last yung relationship. Diba? Eh, hindi. Wala so, kaming wala secret. Sa relationship. Just go with the flow. Yes. So follow-up question. Okay, kasunod na tanong. Ano yung madalas pagawayan nyo? Ugali niya. Grabe. Madalas nang ipag-awayan yung ugali niya. Kasi, sige, may explanation kasi yun bakit. Oh, bakit? Kasi minsan, bigla na lang siya mainit yung ulo. Tapos ako din naman, wala naman akong ginagawang masama. Tapos mainit agad ulo niya. So doon kami nagka-clash. Kasi ayoko nang ganun. Yung parang ang ganda ng gising mo, tapos biglang sisimangot or si pasigaw yung salita. Pwede ka naman magsabi sa akin kung yan, galit ka or naiirita ka. At least yun, alam ko. Oh, itong tanong, kadugtong sa'yo. What made you stay? Ako lang ba sumasagot dito? Di ba tayong dalawa dito? What made you stay? What made me stay? Yung pagkikare niya. Pagkikare niya, tsaka yung... Hindi lang sa akin. Kumbaga pati sa family ko, sa kamag-anak ko, sa lahat, sa mga alaga naming aso. What? Yun, yung totoong care. What? Ikaw, sagot, ano, ako lang taga-sagot. Ayun eh, ba't ka umiiyak? Hindi ako umiiyak. Next question. Hello, sagutin mo. Kay Jeff. Sagutin mo, dalawa tayo dito. Ba't umiiyak ko? Hindi ako umiiyak. Because I want to take the risk. Elaborate. Ayun na yun. Ito na kay Jeff. How much can you sacrifice for each other? Jeff Tagana to. Yes, Jeff Tagana. Ako una. Ako, talagang sobrang dami ko nang na-sacrifice. Hindi siya mabibilang. Actually, hindi naman... Hindi naman kailangan bilang. Hindi, I mean, hindi naman sa tanong na how much. Hindi mo naman siya mabibilang. Ayun, hindi nga siya mabibilang. Ako, ano? Hindi kasi mabibilang yung mga ganong bagay.
Ako, I mean, hindi rin siya mabuway. Diba? Kasi we have priorities din. Not only the relationship itself. Ako, kasi once na pumasok ko sa relationship, diba? Kasama na yung sacrifices doon. Hindi lang naman basta pa-sweet-sweet eh. So, once you entered a relationship, expect mo na kailangan nyo parehas mag-sacrifice sa mga things na kailangan nyo parehas pagdaanan. Wow. Siya pa din. Si Jeff pa din. Next question. Follow-up question, Jeff. What did you feel when you realized that she's or he's the one? Ako kasi unang nakaramdam. Diba? Kaya may pagluhod. Ayun. Ako yung unang nakaramdam. Na-realize ko na siya na. Kasi nga sobrang dami na nung tawag doon? Yung mga challenges. Dami na nung challenges. Ang dami na rin nung mga nangyayari. That's why I realized that she's the one. Ewan ko sa kanya. Wow. Kung ano ang sagot niya. Ako na-realize ko na he's the one. Nung nagkamali ako. Kasi doon ko na-realize na hindi ko kaya pala mabuhay kung wala siya. Ito umiiyak. Ayun ko sa'yo. Next na. Bago pa tumuloy yan. If there... Si Jeff pa din. Tatlo yung tanong niya. Unlimited. If there's something that you can give up for each other, what is it? Ano yung kaya mong i-give up sa akin? At kaya kong i-give up para sa'yo? O ikaw muna? Leisure na extra kunyari. Gusto kong bumunta sa ganito. Pero may work siya. Doon pa rin ako. Doon ako sa kung saan niya gusto. Kumbaga, hindi naman ako nagde-decide ng akin lang. Pares pa rin kami nagde-decide. Ako, wala akong kayang i-give up. Kasi, as much as I can do to divide my time and priorities, wala namang kailangan mag-give up. Wala namang kailangan wala namang kailangan alisin doon sa isang bagay na ginagawa mo. Basta kaya mo lang i-prioritize sa mga bagay. Okay na. Okay ba kasi kami? Yes. Ako kasi, parati nagsiset ng standard. So, sa ganong bagay, kahit sino naman, you don't let to suffer something just for this thing or this another thing. Kaya talagang balance lang kasi hindi naman pantay-pantay din yung mga priorities mo. So, much better not to give something, not to give up on something. Hindi mo kailangan mag-give up na isang bagay para doon. Basta depende sa priorities. Depende din sa tao. Yes. Next. Jamaica what? Sa ligaw. Sino po unang nanunuyo pag nag-aaway po kayong dalawa? Before ako. Ngayon siya. Mas siya. Pero hindi dapat siya para all the time. Hindi dapat all the time na ako. Hindi. Wow. Kasi minsan alam naman niya na mali rin siya. Minsan alam ko rin naman na mali ako. Pero nga, yun, mas siya yung nanunuyo. Ako ata yung lalaki. Wow. Next! Hindi, sa aming dalawa, before ako kasi yung parating nag-ano. Ako yung parating nanunuyo. Tapos eventually, siya na. Kasi minsan, siya yung mas maraming may kasalanan. Hindi ako perfect. Sorry. Taon lang. Next. Isang bagay na hinahangaan nyo sa isa't isa. Galing kay Angel Cruz ulit. Yung pagiging friendly. Ko? Friendly.
friendly talaga ako. Friendly talaga ako kasi sa aming dalawa, hindi siya parating nagsasalita in public. Parating ako. Yun kaya nga, kasi doon ako hirap. Kunyari sa school, ayoko kasi na ako yung mauuna kasi baka sabihin, sino ba to? Feeling close naman to. So, hindi talaga ako yung una nagsasalita. Kaya may mga misunderstanding sila na masungit ako, mapili sa kaibigan or what. Pero hindi ako talaga nagsasalita na ako yung mauuna. Unless na sobrang close kita. So, ano nga inangan mo? Yun, yung pagiging friendly mo. Ako. Pero friendly na ano, sana may ano limitation din. Hindi yung sobrang super friendly ka na miscongeniality. Honestly, ngayon ko lang nakikita yung ano niya. Yung pagiging pagprosigido niya. Yun. She's not giving up. Yes, of course. Kasi, sayang. So, yun yung hinahangaan ko sa kanya. Next. Galing next kay? Question. Galing kay Ronel. What? Ronel Kisaba. Paano po maging healthy ang isang relationship? Before, hindi namin alam. I mean, hindi namin nakikita kung paano maging healthy yung isang relationship. Kasi, tawagin, parang sa atin nun, basta magkasama lang tayo. Okay na kami. Kahit manonood lang kami sa yes, bahay. But dumating rin kasi sa point na nagsawa yung isa sa amin sa ganung setup. So, paano maging healthy yung relationship? Usap. Yun yung mas nakaka-ano sa amin na usap. Although minsan parang, siyempre pag nag-usap kayo, parang magkakairingan muna. Magkakairingan or after nun, pwede naman kayong mag-usap ng mas maayos. Pag na-realize yun na parehas na yung, kung ano yung mali. Tsaka kung ano yung dapat ayusin. Pero yun nga, to keep the relationship healthy. Kailangan yung mag-usap. Clear communication. Mag-usap. Yun. Personal na usap pa, hindi yung hindi sa chat, hindi sa text or yes, call or whatever. Next question kay Ma'am Rufa. Rufa Kabatbat kay Ma'am Rufa. Ma'am Rufa. Yes. Sino sa inyo ang humihilig? Siya. Aminado. Alam niya ng lahat ng nakakilala sa akin. Parang nalulunod na. Siya lang ganyan. Kasi ako, nakakatulog ako ng madaling araw na. Minsan 3 a.m., 4 a.m., minsan umabot pa ng 6 a.m. Kung pagpinilit pa yon yung 6 a.m., I mean, pagpinilit pang makatulog. So, yung buong madaling araw na yon naririnig ko yung hilik niya. Yung. Ang saan matulog eh. Next. May hina- kay Ate Dada. Remilda Gonzalez. Ang tanong. No. Who is the organized one in the relationship? Ang organized one, siya. Pero, not necessarily na hindi ako organized. Mas nasasabi ko lang na mas siya yung organized kasi para siya nga parating ayos ng ayos. Pero nabubwisit ako kapag may iba na yung pwesto ng gamit ko. Kasi ako, kung saan ko ilagay yung gamit ko, alam ko na doon yun. Doon ko siya kukunin. Alam ko din kung saan ko ilalagay or ibabalik yung gamit na yun. Ayun. Yun, kasi yung, minsan, yun yung isang pinag-aawayan namin minsan. Kasi, yun nga, parati siya naglilinis, ako nagtatrabaho. Na iba yung... Hindi kasi minsan naglilinis ako, tapos nakakalimutan ko na saan ko nilagay yung ganito. Yung ayoko pa nasagot, yung siya yung naglinis, tapos isasagot sa akin, hindi ko alam. Sasabihin sa akin na hindi ko alam kung saan niya nilagay, hindi niya daw alam kung saan niya nilagay yung gamit ko. Kaya ano, kaya doon ako naiinis. Kasi okay lang sana kung naayos, tapos alam din kung saan nalagay. Yun. Sabi rin ni Ate Da, follow-up question niya, ano yung pinag-aawayan natin usually? Yung gamit. Pag naiiba yung gamit ko, yung pwesto ng gamit ko, other than that, yung kapag nagsalita siya nang hindi niya muna kinocomprehend,
yung hindi niya muna iniisip, hindi niya muna iniintindi yung gusto niya sabihin bago niya sabihin. So lumalabas lang diretso sa bibig niya yung gusto niyang sabihin, yung gusto niyang isipin. Wala namang masama doon. But then, minsan kasi, pag parating bigla-bigla, hindi rin nakaka-healthy. Kasi yun sa mga nakakilala sa akin, alam niyo na hindi talaga ako makatiis ng hindi nagsasalita ng kung ano yung nakikita kong, kung ano yung nakifeel ko. Yeah. Sa aming dalawa kasi. So kasi, sa aming dalawa, mas prank ka siya, mas makimkim ako. Kasi ayoko nagigimgim. Ako kasi ayoko naman ng yung sinasabi ko lahat. Ayoko nagigimgim kasi tagdon iniisip ko din minsan kung ano yung mag-feel nung pagsasabihan ko. Kaya hindi ako diretso muna. Naiipon lang siya. Yun naman yung mali ko kasi naiipon. Siya naman parang ano. Kasi parang gusto ko, machine gun. Gusto ko. Bato ng bato. Gusto ko masabi ko agad kung sino man yung kausap ko kung ano yung gusto kong iparating. Yung ko lang paligoy-ligoy. Kaya lang, yung tone. Yeah. Eh, yung ganun eh. Pero yung changing naman ang paunti-unti. Depende sa taong kausap. May pinipili yung kausap. May pinipili siya sa kausap. Hindi rin. Next. Si Lester. Chito Lester. Chito. Ang tanong, kailan kayo unang nagkita? Yung unang araw na naramdaman nyo, gusto nyo isa't isa. Yung unang time na nagkita kami. Hindi ko makaka-explain yan. Then, nung una kasi, siya yung nagtuturo. Siya yung nagtitrain sa amin. Uy, train na. Hindi yes. Teacher ha. Hindi teacher, student na. Siya yung nagtitrain. Kasi ano, tagan. Sa group, nung sumali ako, nung grade 4, siya yung nagtitrain. Kasi siya yung parang ano ba? Assistant. Hindi, parang senior, ganun. Senior member. Tapos kami yung trainee. Nakikita yung ganyan. Noong unang time na magkita kami, siya ngayon magtuturo. So, as ganun na relationship, parang normal naman. Pero, yung time na na-feel namin na na-feel ko dahil ako yung nakaramdam ng pagmamahal. Ay! Wow, parang ako wala. Hindi, ako yung unang nakaramdam. Oo, siya yung una. Ano, tag doon? Hindi ko alam kung pinlano niyo ano yun. Ay, hindi ko pinlano. Wala akong planong ganun-ganun. Gusto ko lang sumayaw. Yun yung first, yun yung goal ko kasi talaga. Gusto ko sumayaw, gusto ko mag-aral ng sayaw, gusto ko mag-share. Yun naman yung goal din ng group namin, ng MDG. Yun, nung time na yun, tawag din, ano yun eh, mami-mami. Mami-mami! Ganun. Tawag din. Tapos parang na-weirdoan na ako sa pakiramdam ko na bakit parang kinikilig ako kapag tawag din, pagkasama ko o kaya parang gusto ko na mag-rehearse na lang ng mag-rehearse kahit walang rehearsal. Yun na yun. Bitin, be. Gusto mo lang marinig. Hindi, kasi ayun yung, ano, yun ang gulo yung, ng story, dapat i-ano. Hindi, yun na nga yung... Basta kasi noon, yung mga training mo, ano, may mga anak-anakan, gano'n. So, isa siya sa mga anak-anakan ko noon. Ang tawag niya sa akin ng mami. Tawag ko sa'yo. Baby Butch. Baby Butch. Tapos noon, you know, may mga, ano na siya, affection na hug-hug. Hindi, ako kasi, tagdan, malambing talaga ako. I mean, hindi, malambing talaga ako. I mean, hindi, malambing talaga siya. Pagdating sa kung anong feel, yung feeling ko, yung na-feel ko, sinasabi ko. Hindi, tsaka yung kapag kung anong gusto kong gawin, ginagawa ko agad. Kasi ayokong may... Ako din. Ayokong may nalilimutang gawin sa isang araw. Ayoko lang nang may i-regret ako na hindi ko nagawa. So, kung ano man yung isip ko, ano yung nararamdaman kong okay, ginagawa ko. Di, tsaka na-weirdoan. Pero dinideliberate ko muna yun sa utak ko. Di ba, huwi, na-weirdoan din ako sa naramdaman na yung pagkahag mo nun. Parang sabi ko sa inyo, bakit? Ako, normal lang. Normal lang sa akin yung ganyan.
Kasi dati, pag nag-whip yung mga anak-anakan niya, tapos nag-rehearsal, tapos sasabihin niya dun sa anak-anakan niya, oh, kiss ko, o kaya, oh, hug ko. Ganon. Ako, ayoko ng ano, ayoko ng nung kiss-kiss nung una. Hug, okay pa. Tapos yun, doon na develop. Okay na. Oh, next. Christine Initan. Mrs. Initan. Yes. Question. Ang tanong niya, what made you stay when you feel like you both almost want to give up? Ako, hindi. What made me stay? Diba, wait lang. Mukbang to, diba? Ba't hindi ako makain? Oo nga. Hindi, well, ano na lang, mamaya na yung kain. Mas masarap sagutin itong mga kain. Muna, what made me stay? Dumating kasi sa point na yung relationship namin. And sumadsad. Sumadsad talaga. And at first, hindi ako nag-give up agad. Kasi I'm not into the span of the relationship, yung tagal. Hindi siya para doon. I mean, yung goal, yung inaano ko kasi kaya hindi ako nag-give up. Sayang siya. Siya yung sayang kapag napunta siya doon sa lalaking hindi dapat. But then hindi ko naman sinasabi nga ako yung dapat. Ang sinasabi ko lang, may freedom siya na magkaroon ng iba, ng jowa. Kung yun na yung magiging decision niya. Pero wag lang doon sa maling tao. Hindi ko nga sinasabi na perfect ako. Kahit hindi ako yung maging makatuluyan niya. Basta okay sa akin na yung mapupunta niya. I mean, I still care for her. Kahit na sumadsad talaga. Ayan. But eventually, mga later part, parang I totally gave up na bahala na siya kung yung decision niya. Kasi sinasabi ko sa kanya, bukol ako sa kanya na okay lang kahit sa iba, wag lang dun sa maling tao, kahit hindi ako. And not listening, kaya inayaan ko na, bahala na siya. So yun yung sagot ko. Siya naman. Yun nga yung parang nung nangyari yun. Nag-iyakan. Fault ko naman yun. Alam naman ng lahat. Tsaka aminado naman ako. Na-realize ko nung nagkamali ako na mas naiiyak na ako. Tapos na-realize ko na sobrang mamahali ko siya nung nagkamali ako. Iyok. Siguro gawa ng ni God yun na matuloy. Ayun ko sa'yo. De, baka ginawa talaga ni God yung way na yun para ma-realize ko tsaka mas ma-prove ko na he's the one. Wow, movie! De, yun. Next question. James Viana. Si Menard. Yun ba siya ba? Si Menard. What song can always make you dance, especially when no one's around? What song? Parati kasi kami sumasayaw. Ako, may alam ako. Your love, at saka yung love of my life. Kasi yun hindi ka makakalimutan ng January Bell. Amen ko. Kasi bigla niya ako sinayaw dito, na kaming dalawa lang. Kasi parati rin kami naman sumasayaw. Kami yung parating partner. Bakit? Kami yung parating partner sa sayaw. So yung bibihira kami sumayaw na kaming dalawa lang. Pero so ang song, yun nga yung Your Love. Your Love, tsaka Love of My Life by Queen. Jeric Nervar. First impression to each other po. First impression ko sa kanya.
mo? Parang hindi totoo, ha? Hindi. First impression ko, tahimik. Ayun nga, tahimik, mabait. Yung first impression ko, kasi nga, siya yung trainer. So, yun yung ano ko sa kanya. Hindi ko na, yung mga sumunod na mga araw, dun ko lang nakita na... Barubal pala. Then na, ano, na may, na masungit siya kapag sa pagtuturo. Pag sa ano lang naman yun. Tapos... Oh, i-clear mo sa kanila yun. Ayun nga, sa pagtuturo. O mamaya, isipin. Ako, masungit talaga ako. Ako, first impression ko sa kanya noon. Bakla? Hindi kita nakita ng ganyan. Uwe. Ano, parang emo. Kasi noon... Emo talaga ako. Noon kasi uso yun, may mga bangs pa siya na ganon. Kasi backpack na parang korting ano. Pintay mo lang siya. Ganyan po. Tapos may hat ka pa lang, di ba? Mahilig ako magsombrero kasi tinuturo sa akin ni mama, mainit. Yun, nakagala na siya parate. Yun, imo. Imotero. Okay? Kay Ramon Alexa Cruz. Sino yun? kung hindi po kayo nagtuturo ng sayaw, ano po kayo ngayon? Ako teacher. Kasi since bata ako, gusto ko talaga mag-teacher. Kasi yun yung nagsiset, I mean, nagbibigay ng kaalaman sa mga kung ano yung meron ngayon. For example, doktor. Walang doktor kung walang teacher. Walang architect kung walang teacher. Walang engineer kung walang teacher. So, lahat ng mga yun nagsisimula sa isang teacher. Kaya yun yung gusto ko since bata. Simula bata. Pero hindi ko yung in-expect na magiging PE major ako. Kasi gusto ko talaga Filipino or history. Basta more on history, Filipino, and culture, gano'n. Yun yung gusto ko. Hindi ko in-expect na magiging physical education teacher ako. Though, aligned pa rin naman dahil movement ang pinag-aaralan at movement din yung itinuturo. Diba? Saka hindi madali yung trabaho ng teacher. Ikaw, ano ka kung hindi ka nagtitipo? Ako siguro ano, dahil mahilig akong mag-bake. Kaso di ako makapag-bake ngayon. Siguro ano, baker. Or may-ari ako ng isang bakery. Yun. May-ari sila dati ng bakery. Actually, oo. May-ari talaga kami ng isang bakery nun. Eh sana, kung hindi siguro ako nagtuturo ng sayaw, ano, binuhay ko ulit yung bakery. Kung papala rin. Yun. Si Alexa pa rin. Sino mas clingy? Siya. Ako, pero minsan naman siya. Ay, hindi, ako, clingy lang ako kapag kunwari yung pagod na gusto ng energy. Ganun. Sabihin niya, ano yan? Charge. Ayun. Pero kapag yung mga kunwari nagtatrabaho, mas clingy siya. Si Miss Marie muna. Miss Marie Habijan. Habijan. Yes. Paano po kayo nagkakilala? Parang same yung parehas kay Lester, pero nagkakilala kami sa dance, sa group namin, at unexpected siya kasi hindi naman yun yung goal namin both na magkaroon ng relationship in the group, which is bawal. Ako yung trainee, siya yung trainer. Ayun. Doon sa sayaw lang, ma'am. Hindi kami nagkakilala. Walang iba. Walang other connections. Yes. Mutual friends. Wala eh. Diba? Ay, hindi. Parang mayroong... Ay, hindi. Wala. Basta siya noon, sabi niya, napapanood lang niya kami. Tapos biglang yun na nga, sumali na siya. Tapos naturuan na siya. Tapos yun. Pero ituloy na. Yes. Kay Ma'am Paula Cervantes, what is your love language? Ano? Quality time. Mas nagbibigay kami ng time. I mean, pag may free time, lumalabas kami dalawa. Yeah. Before, nung wala pang pandemic, malabas kami, pumunta kami sa
kainin, kakain kami, kahit walang pera. Nakabilang lang sa kamay yung ano. Bilang lang. Yung? Inood natin ng sine, tsaka mall. Pagkasama ko lang yung mga kapatid ko. Kasi, totoo. Kasi nagpapalibre lang kami. Hindi, tsaka pagpangit naman yung palabas. Hindi kami nanonood. Mas more, mas yung quality time namin yung kapag kami dalawa lang magkasama. Hindi rin kami ma-mall. No? Paras kami, mas pipiling ko pa yung ano. Mas pipiling ko pa tumambay sa plaza ng Kapitan mo kaysa mag-mall. Ganyan yung quality yung time namin. Tambay ka na. Tapos kain. Hindi po mo halata. Yes. Next. Yeah, yung kay Pamela, kibik. Kibik. Anong bagay po ang madalas niyong pag-awayan? Yun. Yun. Nga yung kanina. Na kagdan. Yung mga sa gamit. Gamit ko na naliligaw. Organization. Ay iba. Ano ka ba? Yun. Yun lang mo. Lesson na yung selos. Lesson? Hindi, basta. Alam mo na yung sino ka. Next. Mark Robin Miranda. Ay, si Lodi. Ang best bahista. Best wishes. Ang bahista. Ang new daddy ng Nueva Ecija. Ngayon na nasa Davao. Next. Ang tanong niya, how to be famous po? How to be famous? Kung famous kami, sana ano? Hindi na kayo maganda. Wala, hindi namin dito, naisip yung gano'n. Hindi naman gano'n. I mean, siguro yung sa tingin niya, yung how to maintain the artistic minds, the excellence. Wow, excellence. Ano? Di lahat naman kasi nang nare-receive namin ngayon dahil sa passion. Yeah, tsaka ayun, if you give your heart, if you give your commitment, if you give time, yun nga yung commitment. If you give your whole heart to the things that you want to do, siguro yun yung maganda yung kalalabasan niya. Saka yung ano? If you put the 100% on your work, wala kang hinihintay na kapalit. Any work. Kung may kapalit man, bonus na yun. Any work you want and like. Kung ibibigay mo yung 100% effort mo, maganda yung kalalabasan. Kasi hindi kami naghihintay ng kapalit. Oo. Sa isang bagay. Kapag meron mang binigay ng kapalit, it's either financial or verbal appreciation. Or support. Or moral support. Na-appreciate namin siya. Kasi hindi naman namin siya, hindi namin ina-expect yung mga ganung bagay. Tsaka never tayo nag-demand. Sino ba tayo para mag-demand? Diba? Mag-demand like. Pantay-pantay lang tayo. Mag-demand like. Correct. Like ano? Kunyari sa group, all that ganito, ganyan. Or ako, dapat ako ganito, may ganyan ako. We set standard, but not to degrade others. Wow. May English. Hindi para matapakan yung ibang tao. Pero nagsaset kami ng standard for our group. Kasi syempre, quality pa din. Quality than quantity. Konti lang kami. Yes. Sobrang konti lang namin. But then, we maintain the quality. The standard. Yun. Tsaka yung kukunting yun, gumagana yung galamay na namin. So, kasi yun siguro yung mas... We train trainers. Yun yung gusto namin i-produce. Yeah. Hindi kami nagpo-produce ng... So, may iba. Siguro, yung mga hindi nagtatagal, yun yung mabababaw. Kumbaga sa bigas, pag dinakot mo, kung ano lang yung madakot mo, yun lang yung pahalagahan mo. Yung the rest, malalaman mo. So, we train trainers, not a student lang. Hindi may into yung mga members namin na training lang. So, as well, ngayon, nagtitrain na rin yung ibang mga trainee namin before. Yeah. Yun. Pero hindi kami famous. Yes. So, Casey.
Casey. May times po ba? Moreno. Times with S. May times po ba na pinag-aawayan niyo po ang isang guy lang? Guy, so lalaki. Alam mo namang babae yung guy. Hindi, ako kasi never akong... Not totally never. Nakaka-appreciate ako ng ibang babae. Pero hindi yun yung... I mean, hindi yun yung tumatapos sa relationship namin. But to answer this question, yes. Ikaw yes. Na magkwento. Yes. Okay na. Okay. Ikaw na magkwento. Kukwento ko ba yun? Siyempre, walang thrill, di ba? Pag... Oo, nag-aaway kami ng dahil sa past naman eh. Hindi ngayon. Tapos yun, na yun. Humabot na kami doon. Tapos na yung chapter. Sa gara ng ano. Na... Kaya huwag yung gagayahin. Kasi baka din nyo kayanin. Yun. Next. Ay, kay Ma'am siya pala. Para kay Jerry. Na sino yung unang sumuko at sino yung unang nanuyo? Ako yung unang sumuko. Siya yung unang sumuko. Ako yung unang nanuyo. Ayun lang. Ang bilis ng sagot. De, ulit. Ako yung unang sumuko. Ako yung unang nanuyo. Yun na. O, tapos na. Pero ngayon, na-realize ko nga ulit. Na-realize ko after nung anong yun. Pangyayari chapter yun. Na yun. Deleted na yun. Kaya ako ulit yung nanuyo. Kasi ako yung may mali. Kasi, since sumuko na siya, tapos nanuyo ako ng ilang beses, dumating na rin sa point, napagod din ako. Hindi namin i-explain further. I mean, hindi namin ikukwento kasi further. Kasi ano na yun eh. Personal na namin. Hindi na namin siya ikukwento further. Pero, dumating na rin sa point na sumuko na rin ako. Yung sinabi ko kanina, na tagdun namin talaga. Kay Ma'am Awit. Kay Ma'am Awit. Hi, Ma'am Awit. MTC. Thank you po. At kay MJ. Mary Jacqueline. Ayusin mo. Ang tanong niya, kailan ang kasal? Yoko ng mga ano. Ayun na yung tanong nila. Letters na yun. Ano? Kailan ang kasal? Kasal? Ako, mag-intay ako. Ang tanong ni Ma'am Awit. At ang tanong ni... Mary Jacqueline. Dating MVG. Tama ba? Yes. Na ngayon ay soon to be ma'am. Yes. Happily married. Yes. Yun na nga. Ang tanong ay, kailan ang kasal? Yung tanong na kailan yung kasal, wala pa kaming date. Kasi ang hirap ng panahon ngayon. Mahirap yung panahon ngayon na talagang mag-ganon na celebration. Saka kakamatay ng lola. Yes. Sukob. So, wala baka pa. Mga January 1, 2020. Pagdang dalaga na ako doon. 2023, by that time, 24 ka na. 34 pala. Ayun. So yun nga, wala pang date. Tsaka, hindi pa kasi rin settled kami both financially. So mahirap pumasok sa ganung bagay. Lalo kung hindi kayo parehas financially stable. Not necessarily na mataas yung kinikita. I mean, yung may konting ipon, yun. Hindi naman ako yung ano eh. Hindi ako yung sasagot sa tanong mo. So, okay na. So, yun, nasagot na namin yung mga tanong for our first vlog. Yeah. Vlog. So yun, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta and sana pag lumabas yung video na to, i-subscribe nyo kami and we will do our very best para magkaroon kayo ng mapapanood and
kami, magkaroon kami ng content para sa inyo. Yung amin, more on us and our friends. Yes. And families. Yes. And dogs. And fish. And snake. And food. Travels. Yes. So don't forget to like and subscribe. Comment down below. Kung may mga gusto pa kayo ipagawa sa amin or ipakipost na sa Facebook namin kung ano yung mas gusto nyo pa namin gawin at para mabigyan namin kayo ng magandang content. Bye! Bye!